siya, siya guys. Napakaganda niya. Napakabang. Guys, good evening. Welcome back to my channel. So, by the way guys, for today's vlog guys is mag-unbox po tayo sa binili ko sa Shopee. So, ang i-unbox po natin for today is yung humidifier na binili ko sa Shopee. Thank you so much Shopee. And binili ko lang po siya guys on a very affordable price. So, kung makikita nyo po, so very affordable price guys, 250 pesos. Let's see, let's review kung ano ba talaga ang maging benefit natin dito and ano po ba yung makukuha natin kapag gumamit po tayo ng humidifier. So, sa mga mabaho yung kwarto dyan, it's time for you to decide na bumili na po kayo. Bumili na po kayo sa Shopee, very affordable lang po. And, of course guys, matutulungan po yung air nyo po sa kwarto. Yung air sa kwarto, ayan. So, ayun guys, let's start our video. So, kung bago ka lang sa channel ko guys, please don't forget to subscribe my channel. And please don't forget to click the notification bell kung gusto mong always updated ka sa mga video ko. And also guys, don't forget to like this video kung nagustuhan mo siya. Thank you so much guys and let's start our video. So, ayun guys, start nga natin. So, i-review natin guys yung nabili natin yung humidifier sa Shopee. Thank you sa Shopee. Thank you so much Shopee. And you always answered. And hindi pa rin ako nabigo kapag nag-order po ako sa Shopee. So, I am so thankful Shopee. Kasi sortihan lang talaga. Luckily, lahat ng mga order ko is nagamit ko at napapakinabangan ko. So, ito na nga guys, ito na nga yung ano natin, ito na nga yung Shopee natin, yung humidifier na galing po ito ng China. Wala naman po tubig guys. So, dumating po siya, in-order ko po siya, bale 2 weeks, 7 to 10 business days po siya dumating. So, ang tagal niya guys. Parang at 50 pesos lang yung shipping fee niya po sa Shopee. So, very affordable price. And, may ipis po. Charot. Ayan. So, very affordable. I know na magugustuhan niyo po. Please don't forget to watch this vlog para at least makabili po kayo ng ganitong item sa Shopee, okay? So, let's start our vlogs. So, ayun siya. So, China nga siya, guys. So, ayun. So, puro siya in-check. O, ayan. Yan siya, guys. Puro mga in-check. Humidifier. Hindi po natin naiintindihan yung mga ang in-order ko po, guys, is kulay green. So, ayun. So, nakita ko siya, guys. Parang usok po siya. So, ayun. Excited na ako kung ano nga yung laman nito. Ayun na siya guys. So, ayun. Meron siyang saksakan. Itong adapter. And then, ayun. Siyempre guys, diba, kapag bumili tayo ng item sa Shopee, kailangan merong ganito para pang-protekta sa isang items na bibili natin para hindi siya masira when it comes kapag dumating na sa inyo. So, napaka-importante pong merong ganito. Thank you Shopee. And I really appreciate po. So, ayan. Ito siya. Ayan siya guys. And then, tingnan natin kung anong yung laman. Ano yung laman ng loob nito. So, meron po siyang meron po siyang saksakan. Nandito po yung small saksakan. And then, meron po siyang USB. Pwede po ito siya sa fan. Yung fan na maliit. O yung ilaw na maliit. And then, andito po yung push button niya. So, kapag gusto niyo pong paanda rin siya. And then, meron pa siya dito yung push or siya yung nag-absorb para maging usok. So, something like that. Hindi naman siya usok guys. Parang lang siya. Parang yung hangin. Nilalabas niya. So, and then, meron siyang stick. Itong stick na pa, anong tawag dito? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Ayun siya. Ito yung stick na to. Siyang cute niya. And then, ayan siya.
So let's try this, guys. So ayun, paano siya ayan, ganyanin lang siya, and then lagyan mo siya ng water. And then guys, mabibili nga pala guys yung pabango nito, yung oil based na pabango sa Shopee. So I think 49 pesos, pero kapag sa SM guys, napaka expensive. I think 600 pesos, pero 3 months mo na siyang magagamit. So fit po ito guys kapag gusto niyo pong gamitin niyo po sa room. So pampabango po ito. So especially dun sa mga mabaho yung medyas. Kung ayaw nyo pong naamoy po, kasi syempre pamatay bacteria din siya. So especially right now guys is we're on the COVID-19, so yung bacteria niya namamatay din, so nakakatulong din siya. Yung air is naging fresh siya, so it turns to fresh air. So kung over polluted, You can yung boot kwarto this mo, in so, Shopee. Very affordable price. Shopee. So ayun siya guys, this spring po ito. Ayun, this spring po siya. Hindi po siya makita eh. Ayan, this spring po siya guys. And then papasok natin siya dito. And then guys, pag nilagyan mo siya ng water, nag-absorb na po siya. Pag sinaksak po natin yan, lalagyan natin siya guys ng water. So pag sinaksak natin yan, nagsistaycation po kasi napakahandi niya po talaga. So ayun. So nakakatuwa kasi meron akong humidifier. So thank you so much Shopee, kasi medyo kapag yung air natin, especially kapag nagluluto, ayun, so it turns to fresh air kapag nag-humidifier po tayo. So I choose green kasi it's very friendly. Okay, so let's review guys kung ano ba talaga yung maging benefit natin using this humidifier. So ayun, pupunta muna ako ng baba, and then let's see kung ano nga talaga yung result niya. Tara guys. So lagyan ko siya ng water, so stay put lang kayo dyan guys. A few moments later. Ayan guys, nilagyan na po natin siya. Hi guys, nilagyan na po natin siya ng water. So bumaba po ako para lagyan po ng water, para at least ma-experience at makita nyo po kung paano po nagpa-function tong humidifier na to. So I'm sure kasi nakita ko, ilalagay ko dito kung ano talaga pag nagpa-function siya. It turns to blue and red something like that. Ito po dito umiilaw po siya. So parang para pang effect, pang relax po siya yung effect. May pa-effect si Mayora pang gano'n. May pang-effect na pang relax gano'n pag inano natin. So tatry po natin siya guys. So I do have like, meron ako ditong power bank, and then let's try it. Yun, umilaw na po siya guys. Let's see how it works. Yun, napakaliit po niya, pero you can use your ayun guys, ayun, ganyan po siya guys. Ang ano niya po, ang tough po ng usok. So safe po siya. Yan, ganun po siya siya guys. Napakaganda niya, napakabango. Usok lang siya ng kunti, tapos kumakalat na po siya. So yan siya guys. Oh my god. Ayan, nagkukulay po siya ng green, and then red. And then merong blue. May pa-blue si Mayora. Tingnan natin. Patayin natin yung ilaw guys. Power bank pala. Ayan. Patayin natin po yung patayin natin yung ring light natin. And
po siya guys. Ang tough niya po. So ayun. Meron siyang orange, meron siyang red, and then may pink, may pa-pink sa mayora, and then violet, and then blue. Open na po natin. Ayun siya guys, di ba na-experience mo? Yun o, napakalakas niya po. So, ayun. Pwede po ito sa room niyo po guys, kasi kapag mabaho po yung room niyo. So, didiscuss ko po kung ano po yung maging benefits niya when it comes kapag meron po kayong humidifier. Ayun. Ayun, lakas niya po. So, actually guys, hindi ako nag-expect na ganito pala kaganda. Kasi guys, actually, yung humidifier kasi kapag bumili ka sa SM, something like that, is nagko-cost po siya guys ng 700 or 1,000 pesos. Yung original one guys, hindi naman natin kailangan ng original, kailangan lang natin ng handy. So yung original na humidifier guys is nagkakahalaga ng 2,000 to 4,000, something like that. Yung mga mayayaman guys is nagkakahalaga something like 6,000 and up to above. Yung parang merong bilog, humidifier po yun. So ayun siya. Ito, pero binili ko lang po siya ng 250 pesos plus delivery fee. So 290 pesos po lahat. 'Di ba? Magkakaroon ka ng humidifier at hindi na maging mabaho yung kwarto niyo pa. So, ayan. So patayin na po natin siya at saka meron po siyang water. At saka kapag binuksan po natin ito siya, guys, ganyan po yung ilaw niya. Ayun, nakakatuwa. Green siya, it turns to green, and then yan siya, and then yan violet, something like that. So sarado na po natin siya. Yan, nakakatuwa guys. So ayan. So, meron pa ako dito mga review guys kung ano ba talaga yung makukuha natin sa humidifier. Is meron ako ditong mga nabasa sa Google. Google mo te. Siyempre, nag-google tayo para makakasigurado tayo kung ano talaga yung makukuha natin sa humidifier na to. So, sabi daw dito, humidifier therapy adds moisture to the air to prevent that can cause irritation. Lalo na guys, meron ka mga allergy dyan, yung parang inuubo ka, something like that, nakakatulong siya kasi it turns to fresh air po yung hangin po sa kwarto nyo. So, ayun, can be particularly effective for treating dryness of the skin. So guys, maganda siya kasi kung if ever na dry yung skin mo, ako hindi naman ako dry. So, pag dry yung skin mo, it actually treating the dryness of your skin. So, bili na po kayo ng humidifier sa Shopee. Ayun. Kasi guys, there's a lot of bacteria, lalo na ngayon COVID-19. So, na-refresh niya po yung air using this humidifier. So, ayun. Bibili pa ako ng oil, something like that, para at least maamoy natin siya. And siya guys. Ang ano pa dito guys, ang additional pa dito is adding a humidifier to your bedroom can bolster the effect sleeping naturally. Wow! So, daw nila namamatay daw to habang natutulog ka. So, namamatay siya. So, until na makatulog ka. So, naka-on pa rin siya. Tapos, meron po siyang timer ata. I think something like that. May timer siya para at least pag tulog na tayo, namamatay na siya diretso. So, hindi po siya umiinit kaagad. So, automatic po siyang namamatay para hindi po mabilis masira po. So, ayun. It can provide sleeping naturally. Here are some of the benefits you can get from sleeping with a humidifier in your room. So, air that is not too dry may help you to avoid colds and flu. Viral colds, sabi ko nga yung COVID-19, yung mga virus. Siyempre guys, kapag meron tayong ubo, meron tayong tayong sipon, medyo masama yung pakiramdam natin. So,
mahirap na kasi yung air natin ngayon lalo lalo sa COVID-19. So use air humidifier para at least ma-enhance yung air nyo sa bahay. So sa kwarto din. Ayan. Sabi daw dito, do humidifiers clean the air? Air purifiers works to filter the air pollutants to help clean the air within this environment. So, ayun siya. Yung within this environment daw siya, guys, is nakiklean niya po using this humidifier. Ayun. Sabi daw niya, how long should you use humidifier? 11 to 16 hours daw. So, depending on whether the machine is turned to the maximum. Kasi guys, automatic kasi siya. Automatic siya. Sabi ko nga kanina, automatic po siyang namamatay. So, yun. Sabi daw dito, do humidifiers kill the airborne virus? Nakakamatay ba siya ng virus? Here's why a humidifier can be so effective. Higher humidity levels have proven to kill off the virus. It's more likely than not the flu virus will enter your home in the next few months. But a good humidifier can help reduce the survival virus that may be in the air. So, ayun, nakakatanggal nga siya guys ng virus. So, ayun, bumili na po kayo ng humidifier. So, ayun. So, pwede nyo po ilagay siya kahit saan. Napaka-handy lang naman siya. So, ayun. So, by the way guys, kung nagustuhan nyo po itong review natin, so ayun guys, hanggat dito na lang po yung video natin. So, kung nagustuhan nyo po sa humidifier na binili ko po sa Shopee. So, please don't forget to subscribe my channel. At kung nagustuhan nyo po itong video to at may natutunan po kayo, please like my video and click the notification bell para always updated ka sa vlog ko. Para bongga! Para bongga na. Okay, salamat. Thank you so much guys and have a wonderful day and have a good night everyone. Bye!